Hello guys, kamusta po? Welcome po ulit sa aking YouTube channel. Ngayon po ay unbox natin ang in-order ko po na electric eraser mula sa Shopee po. Ito po siya. Binuksan ko na siya kanina. Ito po. By the way po, in-order ko po siya kay Ma'am Jenaline Sandaga, isa pong YouTuber. Meron po siyang art channel. Ito po, may nasulat pa po. Okay, check na natin. Okay yung packaging niya. Well wrapped po siya. So ito po guys, kumuha po ako ng cutter. Dahan-dahan lang po sa pagbukas. Okay. Yan, nakabubble wrap pa siya. Ayos. Ang ganda ng pagka-package ni ma'am. Ito pala, may kasama pa siyang Oishi Pop. Ayos, ang ganda ng pagka-package ni ma'am. Order kayo sa Shopee ni Ma'am Jenaline Sandaga. Okay, buksan na natin. So ito yung electric eraser. Wala pa siyang kasamang battery sa loob. Okay, buksan na natin. Okay, hindi na kailangan ng cutter. Dahan-dahan lang. Ito may extra nib ata yung tawag dito. At saka ito yung mga extra pang eraser. Yan. So guys, ito pala ang brand ng ating electric eraser. Tenwin. Ayan siya. Ito yung eraser niya. Ito yung button. Pagpipindutin mo na yung electric eraser para gumana. So dito natin siya bubuksan. Kailangan mo ng dalawang AAA na battery. So ito yung guys. Meron tayong battery dito, Eneloop. Chargeable battery kasi itong mga to. So, pag ilalagay natin siya, ayan. Ito, nakatapat sa butas, palabas. Bali, tatama siya dito sa tornilyo. Kabit na natin yung takip. Hindi pa siya kabisado. Ayun. Ikot lang natin. Yan. Pindutin natin kung gaano siya guys. Ayun. Nakita nyo ba? Ayan o. Umikot siya. Ayos. Ang ganda. Try natin magbura sa sa dinrawing ko. Gawa lang tayo ng konting highlights. So guys, ito po yung dinrawing ko at itatry natin itong electric eraser na bilhin natin. Okay. Ayun. Lumaki agad. Yung highlights. Burang-bura talaga. Isa pa. Okay. Ayun o. Retouch ko na lang ulit yung sumobra.
Yung iba pang kulang dito, yung sumobra yung ano, highlights. Lagyan natin ulit ng mark. Dito, try natin sa lips. Yun, no? Ganda. Wala mang effort. Naisin ko na lang yan. Tinry lang naman natin. So guys, maraming salamat po. Dito na po matatapos ang ating vlog. Support po kayo sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.